So ayun mga idol, magmumukbang tayo ng iba, kalamansi, and santol. Arin ang inutunta niyang kuya mo. Santol. Santol, unahin na natin yung santol. Sige, makikita niyo yung reaction natin. And syempre may asin tayo dito kung gusto. Santol muna. Matamis kuya bot yung santol. Yan. And isunod na natin itong kalamansi. Sigurado ang kalamansi maasim. Sige. Palsu muna suway ni. Kaya kinusinuso ngimot ko. Anuan? Ang santol, masira mo naman mga idol sa biglag ko nga sa sinabawan na sira. Sinabawan na karne. Ano nangyari sa imo? Pansumon. Ang iba naman, pwede na sa mga inunon. Isos ko doon. Yun na magtakanta. Sus! Gari malsumon. Ako madot-dot kidit, digdi sana. Asin. Isus na alsom. Hali bagan siya do? Mami siya baga. Grabe nga ning alsom. Ang lut-lutan mi patib. Wampot natin. Ano naman, gani ka naman sunod ka kaudo. Alsom. Gabi. Uning mapay itong sari-sari na ni. Pigiling ko, nagreliboy na sinda. Pagtagi daw. Parehas mo sa. Pigil lang nga akong biyok kan alsom. Ano man naisipan tatragpod-trip kita ka ini? Ay kabaga na kaisip kung hindi daw doon rakula. Yam. Kung arang mas malsom. Testing kung tama na. Ano? Mamis. Kaligwa? Pagkakula? Bela balong puda. Mamis. O tas sorry, malsumon. Mamis talaga na eh. Ano? Para na yan, malsom! Mamis baga. Ubusan na eh. Bawag na magburubok bang? Dua pa sa nang iba. Abo na. Hindi.